Cykaniki here. Welcome back to this channel. So today, I'm super excited to share this to you guys. By the way, if you're a returning subscriber, thank you so much for being here. If you're new, please don't forget to like, share, and subscribe. So bear with me. I'm in a hurry because I'm going to an event and which I will be sharing to you later. As you can see, I have a bare face. Meron lang akong konting concealer here. Kasi, yesterday, I was able to go to Skin 911 for a treatment for my pimple and acne. And I was able to avail their promo as well. And watch out for that vlog. It will be very fun. Kasi, grabe. So, yun na nga guys. Today, meron akong i-share sa inyo. I'm going to insert the unboxing of this. Kasi na-unbox ko na siya. Kasi super excited ako guys. Today naman, i-share ko sa inyo. Isa-swatch natin yung mga ano nila, mga lip products. So, maglagay lang tayo muna ng lip balm kasi para well-prep ang ating lips. Okay. So, pasensya na. So, magpe-prepare lang ako. Nagkilay na ako and all. Hindi na ako maglalagay ng marami sa aking face kasi nga nag-treatment tayo. So, ito yung box. This one is the box. Oh, laishu. Meron pa talagang name sa akin na Cykaniki. And then, i-reopen ko to. Ang laman niya. So, i-insert ko na lang yung unboxing dito, guys. Kasi na-open ko na talaga siya. But then, bonggang-bongga. Kasi, meron pa talagang mga mga notes. By the way, guys, this is all from Chielo Gracey Cosmetics. And, i-place ko yung link nila. Meron silang FB page, Instagram, and as well, si Chielo or Chielo Grace. If you can see my outro, siya yung gumawa. Super talented ng batang to, guys. Tapos, take the tint and matte tint before you use. Spray the brush before you put the product. Thank you! And then, hope you like it and enjoy my products. Si Cykaniki, be beautiful and awesome. Tingnan niyo. Yes! Meron pa talagang pa-note si sis. Ito yung calling card niya. Screenshot niyo na lang. Ang dami. Ano kayang gagawin natin ito? I have this 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang dami, oh. Chudun! Ang dami, guys. And, meron, iba-iba yung shade niya, guys. Merong Marivic. Ito yung Marivic. Yan. Jasny. Ang Ice. Oh, Laishu. Yan siya. Yan yung Ice. Sophia. Naomi. I don't know if anong mga inspiration sa mga names behind this. Attention na kayo sa mga manok. And then, Cristita. I bet meron tong guys, meron tong history behind the names. And, alam nyo ba guys, I'm super blessed kasi binigyan din na niya ako because I really super love nude products. Ito siya, matte lipstick. Super love nito. Ito siya, yung honey. Yan. Meron siyang honey at love. Personally, aaminin ko, because I'm super love nude colors. I use the honey one. And, okay, chika mo. Ito muna, tapusin muna natin to, besh. So, ganon. And, ang cute-cute nito, guys. Tingnan nyo, ha. Gusto ko lang i-flex to. Pinaka-cute ever. Meron kayong ganyan. Oh, ganyan lang siya kaliit, besh. Ganyan lang talaga siya. And super cute, super handy niya. Kasi, pag dadalhin nyo siya kung saan kayo pupunta, ganun. Magdadala nyo siya. And at first, sinabi ko, ano kaya to? Serum ba to? But then, I was surprised kasi lip gloss. Tingnan nyo. I-open natin, ha? Pag open niya, yun, tingnan nyo, guys. Ang cute! Alam nyo naman ako, I super love cute things. And this one will be placed in my bag. Ngayon na. Pag-alis ko. And, I'm super happy because meron din siya dito. Meron akong ginagamit na brow soap and this will be additional to that. Tingnan nyo. Ang cute ng packaging. Ito yung brow soap niya. Sulit na sulit at tipid na tipid kasi super handy. Pag open ito, ganyan. Sige, open natin ha. Tchadan! So, super handy niya guys. Gusto ko yung packaging kasi ang liit. Alabas ako ng bahay, gusto ko lang yung single bag, small bag. Kaya super sulit to sa bag ko at saka yung lip gloss. And, magagamit to sa makeup gig guys. Itong mga ganitong klase na mga bands, pang hair ties. Ilalagay ko below ang mga prices nito guys ha. Para naman, at saka yung FB page, meron din silang Instagram and YouTube link ni si Chielo. And ano kaya? Would you like to have a giveaway? So, okay, sige na, magi-giveaway tayo. Magbibigay ako ng 3 lip and cheek tint. Bongga. So, I'll be giving away 3 lip and cheek tint and
of course, magbibigay din tayo ng load. So, i-announce ko na lang yung additional ko nito kasi I will be, for the giveaway, I will be purchasing it directly kay si Chielo, and then, if ever kung sino yung mananalo, I will be sending it to them na lang. So, ganun na lang. So, all you have to do is to comment down below kasi mag-swatch tayo later and then review. Na-wear test ko na pala tong honey, guys. So, huwag kayong magtaka, i-insert ko na lang dito yung clip or picture. Na-try ko na kasi yung honey. And then, don't worry. Siguro if ever, tingnan natin if I will be giving away one of this, and then, basta, one of this, be surprised. Meron din akong load giveaway. So, abangan. Basta, subscribe kayo sa channel ko. All the mechanics will be listed down below. And there will be more and more giveaways coming up. So, stay tuned. Kailangan nyo manood until the end. So, ito na. Na-try ko na yung honey. And, isa-swatch ko lang to ha para makita nyo. Ito yung honey, guys. So, ito yan siya, guys. Tingnan nyo ha. Ang lapat sa lips ko. Ang itim-itim ng lips ko. And then, at ang bango pa niya, guys. Para siyang bubble gum. Na-wear test ko na to siya, guys. You need to reapply. You need to reapply, guys, after lunch. Kasi pagkatapos kumain ng lunch, meron talagang makukuha na, maliles yung pigmentation niya. But then, what I really wanted nito is, ang ayaw na ayaw ko talaga sa mga lipstick, yung mapakla na lipstick. Ito, hindi siya mapakla, promise. Siguro meron namang pakla konti, but then hindi talaga yung bothersome na pakla. At saka ang bango-bango pa. And then it really dries, super quick. Hindi mo lang siya nagdidikit-dikit. Parang lang natural na skin. Basta masarap siya at mabango. Ito siya, guys. Single coat lang to. Hindi ko gaanong dinidip. And ang color payoff niya, ang ganda-ganda. Parang natural lang siya. Yan. Ito yung honey. Ito yung personal fave ko. Of course, hindi ko pa na-try yung isa. Yung isa kasi red. Ito, si Love. I'll be back kasi tatanggalin natin siya. Ay, nakalimutan kong iswatch tuloy sa inyo. Ito. Yan. Ito yung honey muna, ha. Honey, And tanggalin ko muna to and I'll be back. Isaswatch natin yung Love. Ito kasi I believe yung lip and cheek tint talagang magtitint yun. Ito, super love ko to ng everyday wear. So, wala na siya, guys. Next nating iti-test is si Love. Shake, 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 shake. Hindi ko pala na-shake yung isa. Uy. Okay, ito yun siya. Pareho sila ng amoy. Yan. Oh, maganda to sa night ng Christmas. Nadamihan ko ata yung lagay, guys. But then, pag konti lang ang ilalagay nyo nito, I bet maganda rin siya. Gradient effect. Maganda itong i-combine. Ito yung first nyo na ilagay, yung honey, and then ito yung ilalagay nyo sa inner part of your lips. I love reds, don't get me wrong. But then, di ako masyadong nag-wear ng shocking colors, especially daytime. But then this one, pwede mo siyang ma-wear. Nag-dried up na siya. Bilis niyang mag-dried up. And at the same time, yung color payoff niya, hindi na tatanggal dito. Kasi usually, natatanggal yung dito na color ko eh. Dito, hindi siya natatanggal talaga as of the moment. O, ganon. And then, magte-test tayo if kiss-proof ba to? Charot. So, asan ba yung husband ko? So, ganito siya. Merong konting transfer. Tingnan nyo. Konting-konti lang naman kasi hindi pa siya nag-set. If magsiset pa to, super, mga 001 yung transfer niya. So far, maganda siya. Oh, hala, ang pangit ko talaga ng swatches. Pagbigyan nyo na ako ha, kasi mahirap talaga mag-swatch, guys. And ito yun siya. This is a little bit nude ang honey, and ito reddish-reddish yung Love. Ite-test natin ulit if meron bang transfer. Wala na. So, kailangan mo siyang iset, guys, ng matagal-tagal. Mga ilang seconds lang naman. Paglagay nyo ng lipstick, hindi naman kayo rarampa agad, diba? So, okay lang, paset nyo na ng konti and you will be good to go. Ang ganda talaga ng lipstick, guys. Tingnan nyo, oh. Okay lang, no? Maganda pang date. And yung honey everyday. Basta don't forget, if you're going to combine this, I bet this is one of their best sellers. If you're going to combine it, honey muna. And then ito yung ilalagay nyo sa center of your lips. So, babalik ako, guys. Because my lola is here.
So, isa-swatch natin ang ito na naman later, ha? I'll be back because I have a visitor. Bye-bye! Kahapon naman sa wear test ng honey, okay lang naman siya, but then you need to reapply talaga after 3 to 4 hours, especially if you're going to eat. Pero kung hindi naman kayo kakain, iinom ng tubig, as in mag-last talaga siya ng long yung pigmentation niya. And right now, as you can see, parang nag-die down na yung super red niya, no? Para na siyang nude na maroonish ang peg niya. So, bet ko to siya pang everyday kasi hindi siya super shocking na red yung Love. So, this time, tatanggalin na naman natin. Hindi siya nagsistay ng gaano. Mag-try na lang tayo ng isa, guys. Yung Marivic. Sige, magpipick lang natin kasi yung tatlo nito i-giveaway natin. So, sayang naman if ma-open yung iba, no? Yung packaging niya, guys, meron talaga siyang sealed siya ang plastic, yung typical na mga lip and cheek tint, and then roller. Kapag i-roll kasi natin to, wala na. Hindi na to natin mabibigay sa iba. So, ito lang muna. I-test natin. What we're going to do is i-test natin yung longevity niya. I will be using this siguro mamaya. Ang bango niya, guys. Si Chielo, ano ba tong ginamit mo? Ang super bango ng mga products mo, ha? Super red. Volar! Try tayo dito sa ating cheek. Supposedly, hindi ako dapat maglalagay dito kasi nagte-treatment tayo. Pero para sa inyo, sige, try na natin. Tingnan lang natin, ha? Hala, ang dali niyang i-blend, guys. In fairness. Tapos, yung color niya, maganda siya. I don't want to be biased, no? Kasi meron naman talagang lip tint na paglagay mo, pagsalpak mo, parang mamumuo siya. Yes. Alam niyo yan. Huwag na kayong magkunwari. Pero ito, salpak ko to. Tapos, i-blend. Ano? What's good about this? Kasi buildable yung niya, guys. Color. Hindi na tayo pwede maglagay-lagay ng makeup. Oh my God. Glowing pa rin. I bet all of this one has the same pigmentation. Not the color, kasi iba-iba yung color na nandito niya. Sige, tanggalin natin. Good luck sa ating lips. Nag-iiwan talaga siya ng color sa ating lips. And which I like. Kasi parang natural kissable yung lips mo. Feel naman, no? Try natin si Jasmine kasi malapit sa aking Jasmine. Ganon. Parang reddish ang dating, hindi siya maroon. Hala. Ito super pack orange. Try natin sa ating dito. A little goes along the way, guys, ha? Huwag niyong diretsuhin. Ang ingay ng alarm. My God, sino bang nagpa-alarm? We're back. We're back and good. Ito siya. Yung, mas gusto ko yung mas tone down yung pagkaano niya, lip tint ng isa. Isa nating sinwatch. Yung eyes. Yun palang eyes. Maganda. Final thoughts ko about this product. Ang ganda niya. Super nakakapag-compete siya sa ibang brand when it comes to longevity, when it comes sa color payoff, and then super buildable niya. Hindi siya nagpapapatch. And of course, my ultimate favorite is this one, the Honey and Love Matte Lipstick. This is one of my fave. This will go to my everyday look. And of course, itatry natin to on one of my makeup tutorials soon, ang brow gel, Mrs. Gracey. Okay, so since meron na tayong nilagay, shake muna natin to, ang lip gloss. Super cute niya. Hindi ko talaga to ibibigay kasi favorite ko to. Ito yung favorite ko. And then, sali kayo sa giveaway. Hala, guys, tingnan nyo yung lip gloss. Ako lang gagamit nito, guys, kaya diniritsa ko na. Sarap. Nadamihan ko yata ng lagay, guys. Pero super red na natin. Diyos ko, Lord. Ang tagal niyang matanggal, guys. Ang Jasmine. Pero yung eyes, okay lang naman. But, since alis tayo, ang gagamitin ko ulit ay si Honey. Balik tayo kay Honey. Maglalagay tayo. Get ready with me, Peg. Yan. And, lalagyan natin ng Love sa gitna. And, maglalagay pa rin tayo ng gloss.
Yung gloss naman guys, wag nyo diretso isalpak ha. Kailangan nyo talagang ganyan nyo. Kasi sayang din naman siya guys. Konti lang. Yan. So, that's my unboxing and final thoughts for this cosmetics. Personally, I super love the Love and Honey. And my favorite so far, yung eyes sa roller cheek tint. And then, gagamitin ko to sa next tutorial. So, maybe, abang-abang kayo, i-follow nyo ako sa Instagram ko and my FB page because doon ko ipopost din kung sino yung winner sa mga stories, okay? And the giveaway we're going to give it, siguro, the giveaway will end kasi meron pa naman akong mga upcoming na giveaway for this month of December. Yun na guys. And then by the way guys, all you need to do is click nyo yung mechanics down below. Simple lang, i-follow nyo lang ako at i-follow nyo si Sis Grace then stay tuned for more giveaways kasi meron pa akong bonggang giveaways in collaboration with a certain YouTuber din. So, see you soon in the next video. Thank you so much for watching. God bless. Bye-bye. Sarangit. Mwah!